How's it going, bros? This is your boy Burj Khalifa. So sa mga bago pa lang sa channel ko, welcome. Ngayong araw na to, pupunta tayo ng Panglao. Magbi-beach muna tayo, no? Wow. Pahinga muna tayo sa ride at mag-relax kasama yung family. Daan muna tayo dito sa Dawis kasi bibili kami ng isda para i-grill dun mamaya. Actually may ride kami ngayon kasi ngayon Sunday, pero mas pinili ko yung mag-relax muna, no? Kasi ang tagal ko na ding hindi nakaligo sa dagat dahil nga sa pandemic na to. Antex. Alright. Dahil naog sa naog sa kadini R15 100 rabay. Unleaded. Thank you. Okay. Oh, what's wrong with you? So, yung dala ko pa lang na motor is Mio 125, no? Actually, kanina pumunta na kami doon sa Dulho, Panglao. Nagsasakyan kami, tapos ngayon bumalik kami sa city kasi may nakalimutan kaming dalhin. At saka may pinabili din yung mama ko. Kaya hiniram namin yung motor ng tito ko. Ito Mio 125. AA Moto Hub, shout out. Alright. Isda. Tulingan. Ito yung kagandahan ng Mio, no? Kasi pwede mo siyang malagyan neto. Example, ito tubig. At saka itong lalagyan ng plastic, di ba? Tsaka may U-box pa, di katulad ng R15 ko. Walang U-box yun, at saka mahirap pag may dala ka. Okay, back on track. Okay, dito na kami sa checkpoint ng Panglao. Pagpapasok ka kasi ng Panglao, may checkpoint dito. Diri na mi ganina mga 9:30 nya. Ipalit na mi isda. Sige. Thank you. Salamat. Galing na kasi kami dito kanina kaya hindi na kami pinapulma sa mga papel. Andito na kami sa sentro ng Dito na kami sa sentro ng Panglao. Bumili muna si wifey ng tubig kasi wala kaming maiinom na tubig dun eh. Ito, ano to? Uling. Nahulog yung uling. Etong tubig na dala namin, ano to eh, pang hugas pagkatapos maligo. Okay bros, malapit na tayo sa resort. Dito sa Panglao, Dulho. Dominguez. Alright, Dominguez. Baligya na sa Dominguez. Andito na kami. So sa yung mga taga Bohol, yung pangalan pala ng beach na to dati is Dominguez, if familiar kayo. Pero ngayon iba na yung may-ari eh, kaya hindi na ata Dominguez yung pangalan ng beach. Kasi pangansel sa beach nila ron. Lumayag, lumantas, basta naa something anak. Daghan ang nangaligo oh. Nung pagdating namin dito kanina, wala pang tao, close pa yung resort. Ito na yung resort. Ano nyo? Ano balay? Pinalit. Kanin. Ayun, sinakyan namin yung jeep at saka yung adventure.
Di ba ang ganda ng lugar? Hi. Hi, you know what's wrong? How much do you pay? It's okay for a check? Check? It's okay, check? Huh, check? Bank to bank. Bank to bank? Where's the yaw? Where's the yaw? Dali. You know, come on, huh? You know how much? Can I pay you 5,000 enough? Okay, wait for a while, wait for a while. Hi guys. Hi guys. Hello guys. Basta may kauni mo? Ha? Kasi ako ikasulti? Kasi kasulti mo nga lawa. Wala. I'm happy. Kay? Ay, kay grabe. Pinuang mo dako na itong naong anak. Mga social. Ano ba? Nalipay na karoon lawa pa. Wala ko'y kalipay. Nga nang mga malipay kay? Sige tag tuyok sa kan Bohol. Sa Raon Bohol. Inaway dagat. Inaway dagat. Wala magumoy planning ko sa anong pangaligo ko. Plan what you do. Do what you plan. Do what you plan. Fat, barat room. Hero sa dutang na ay kon sa ilong. Yeah! If napapansin nyo, may isla doon. Part pa rin diyan ng Bohol, pero yan is yung Maribohok. I-search nyo na lang sa map. Tsaka doon sa kabila, ano yun, Cebu. So malapit lang yung Bohol at saka Cebu, mga 2 hours travel if sasakay ka ng Ocean Jet. Pwede maligo dito pero dapat maintain social distancing. Wow! Sure ako makakasando na ako nito. Ganda pala dito. Okay, tiglam. Okay, 1, 2, 3, go. first is nagitag ng bot. It's too late na mag-sunblock sale. Oh, sunblock pagkatapos kumain. So may mga cottages pala sila dito, no? Ayan, oh, marami. Hindi ko lang alam kung magkano yung rent dito. Swerte sa lasta. Dalaong. Swerte 50. Ito yung pera na napulot ni Hazel dun sa dun sa dagat. Nauban naman yun. Sponsored by Dunkin Donuts, Bacana Man. Kaon. Gutom. Going home.